Okay. Mute muna ako. Alright, we're live on our YouTube channel. Good morning, everyone. Morning po. So let's have another minute. Baka sakaling meron pang pumasok. Good morning, Jennifer. Alright. I think we had 40% of our participants. So, pwede tayo mag-start. Ayan, may mahabol pa. Good morning, Nico. Good morning po. Alright. Ayan, okay. So, pwede tayo mag-start. Okay. To begin with, I have the honor of introducing our guest speaker who comes to us from the University of Perpetual Health, Delta, where he is a graduate school professor, special guest lecturer, TESDA assessor, and trainer. He earned his doctoral degree in Business of Administration at the University of Perpetual Health System Delta, Las Piñas campus. He also studied his master's degree in public administration at Laguna North Western College. He is a former program chair at Metropolitan Medical Center College of Arts, Science, and Technology. Here's to share his expertise on how to set up a business. Please welcome Dr. J.A. Sario. Okay. Ma'am Rita, thank you for your kind introductions. Let me share my PowerPoint slide for my two topics for this morning. Once again, good morning, everyone. Okay. Ma'am Rita, can you see my PowerPoint? Yes, Doc. Yes po. Okay. Okay. For a moment. All right. So some of our participants, Doc, is watching on our YouTube channel kasi medyo mabagal yung data nila. So I think hindi sila makapasok sa Zoom. Okay. But they are watching. Yeah, it's okay with me. We also have participants from DEPED Mandaluyong who's watching us on our YouTube channel. Okay. One of our another partner for the JDVP program. Future partner, of course. Thank you. Okay. Once again, good morning, everyone. I'm Jay Sario, your speaker for this morning
all about entrepreneurship. Okay. Okay. You see my second slide, Ma'am Rita? Nawala yung PowerPoint mo, Doc. Okay, standby. Nagkakaroon lang ako ng technical. Wait lang. Ito, mahirap. How about this one? Can you see? Ma'am Rita, can you see? Started screen sharing pero black screen pa tayo, Doc. Okay, standby lang. Siguro may technical difficulties in connectivity. Kanina okay na yan eh. Ito ngayon, okay na? Hindi pa? Teka lang po Nasa Pilipinas tayo, kaya nagkakaganito tayo. How about this one, Ma'am Rita? Hello? Wala pa rin, Doc. Wait. What happened? What happened? Okay, how about this one, Ma'am Rita? Still not showing, Doc. What happened to my slides? Just wait. This one. No. No. Oh my gosh, what happened? You want me to present your slides and then I'll give you the remote? Okay, how about this one? Ma'am Rita, how about this one? Still not showing, Doc. Wait. What happened? Sharing na, Ma'am Rita? Sharing naman siya, Doc. Kaya lang What happened? walang makita. Teka, would you mind maglilib ako and then I'll come back? Yeah, sure. Yeah, wait, standby. Ayun, guys. So, habang hinihintay natin si Doc J, remind ko lang yung mga flash drive and also yung mga tools natin, pwede na nating dalhin kay Santolan. Na? So, si Santolan na yung bahalang mag-keep ng mga tools. But the USB, the flash drive, kailangan nating kunin doon yung mga files ninyo. So, yung don't forget yung video na pinapagawa ni Ma'am. Ma'am, question. Yes, Boss Ropi. Yung video po ba namin is Thanksgiving video? Pwede. Pero, ang gusto ko sana makita doon is yung parang... Ma'am, I'm here na. Okay, Doc. Sige. Okay. You can start sharing po. Okay, how about this one? Learnings, Ropi. Yan. Okay na po, Doc. Okay, standby. So, ma'am, yung nasa ginawa kong video is merong isang natutunan tapos sabay Thanksgiving po yung pinakalas. Pwede naman. Yeah. Pwede na po yun. Very good naman yun. Yes, Doc. Okay. Once again, good morning everyone. Pasensya na po for technical difficulties pertaining to our connectivity. Okay, once again, good morning everyone. Okay. Bago magsimula ang pagnenegosyo, may mga katanungan na dapat tayong i-consider. 1, paano ba magsimula ng negosyo? 2, para sa akin ba ang negosyo? Ito yung mga katanungan na dapat nating itanong sa ating sarili bago tayo magsimula ng pagnenegosyo. Next, nais mo bang magnegosyo? Ito rin yung isa pang katanungan na dapat nating itanong sa sarili bago tayo magsimula ng negosyo. Okay, bago tayo patungo sa mga susunod na slide, let me share my video pertaining to Powerhouse.
Doc, excuse me. Yeah, Wala yung video na. ano po? Wala kaming makitang video. PowerPoint lang po. Wait lang. What happened to my video? Okay. I think you're sharing, because you're sharing your PowerPoint slides. So, nasa PowerPoint ba yung video? Yes, nasa PowerPoint na. Alright. Okay. Yeah. What happened? Okay, siguro better to skip the video in order to proceed our PowerPoint presentation. Okay, sorry. How about this one, Ma'am Rita? Can you hear the video? We can hear, but we cannot see. Okay. Sige. Let's proceed to the next topic. Next slide. Ang pagnenegosyo ba ay kailangan ba? Can anyone from my participants na masagot yung katanungan, ang pagnenegosyo ba ay kailangan ba? Yes po. Bakit kailangan natin ng pagnenegosyo sa panahon ng pandemya? Sa ngayon po, maraming business ngayon online. Kailangan po kasi natin kasi more on the Philippines right now is don't have work visually, but nakakagawa pa rin tayo ng trabaho online. For example po is si online selling, ganun po, para hindi na rin kailangan lumabas. And then, para sa mga needs na rin po matustusan, kaya kailangan din po ng trabaho. Ayun, sa ngayon po. So sa point of view mo, sa panahon ng pandemya, tinuturing mo ang pandemya isang oportunidad na maaari kang magsimulang na magnegosyo para kumita ka ng pera at maitulong sa sarili at sa pamilya. Tama ba? Opo. Okay. Opo. How about the others? I need one students to answer kung ang pagnenegosyo ay kailangan ba? Sir, ako po. Yes, sir. Opo, sir. Kasi po, yung mga nawalan po ng trabaho nung yung simula po ng lockdown, dito po sila makakaano po ng pinagkakabuhayan nila. Yung mga bayarin sa bahay at yung mga pagkain po nila. And isa pa pong side na maligtas pa po sila doon sa mga sakit na pwede sila mahawa pag pumunta pa po sila sa labas o maghanap pa, pinilit nilang lumabas. Okay, salamat for sharing your for sharing your answer to us. Okay, sa pagnenegosyo, merong mga kabutihan at hindi mga mabubuting na idudulot ang pagnenegosyo. Unahin muna natin ang mga kabutihan sa pagnenegosyo. Okay? Number 1, pagkakataon kumita ng malaking pera. Sa pagtatayo ng negosyo, one of objective is to generate profit, kumita ng malaking pera. Sa pagkita sa malaking pera, maaari itong makatulong sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa lahat ng sino mang gusto mong tulungan. Isa sa kabutihan na nadudulot ng pagnenegosyo. Ikalawa, ikaw mismo ang sariling amo. Ikatlo, may pagkakataon kang maging malikain. Ikaapat, matutupad ang inyong hangarin. Ikalima, makakatulong sa kapwa. Ika-anim, makapagbigay ka na natatayong pamana sa pamilya. Ito yung mga kabutihan na nagagawa ng pagnenegosyo. Ano naman yung mga hindi kabutihan ng pagnenegosyo? Number 1, pwede kang malugi. Hindi lahat ng nagnenegosyo kada araw, kada buwan, kada taon ay kumikita ka parati. May times din na tayo ay nalulugi. Sa business, meron tayong nararanasan din bukod sa profit at loss, nararanasan din natin yung tinatawag na break-even. Ano ba yung break-even? Ang break-even, bayad lahat ang expenses pero wala ka namang kinita. 1 to 2 years, pwedeng ganon, pero kapag pumunta na sa 3 taon na ganon pa rin yung business na nararanasan mo, maaari ka na mag-isip
whether mag-innovate ka ng product or to close your business. Kasi at the end of the day, there are 3 reasons in setting up the business. Number 1 is to maximize profit or to generate profit, to organize the resources. Pag sinabing resources, ito yung mga men, money, machinery, methods, and motivation. And to satisfy the needs and wants of society. Dapat yung objective ng pagnenegosyo ay ito ay iyong makamit. Pangalawa, pabago-bago ng lagay ng kalakalan at ekonomiya. Siyempre, kung ano yung gala ng ekonomiya, nakakadulot din po ito sa ating pagnenegosyo. 3, mahabang oras kang magtatrabaho. Hindi lang ang employee sa isang business, normally nagtatrabaho yan ng 8 to 5. Beyond the 8 hours, probably babayaran yung worker ng overtime pay. Pero kung ikaw ay owner, hindi ka 8 oras lang nagtatrabaho. Kahit sa gabi, nag-iisip ka pa rin para sa iyong negosyo kung paano kikita to sa araw-araw. Ika-4, maaring may di inaasahan o di ka na nais-nais na mga responsibilidad. So syempre sa pagnenegosyo, lalo na kapag ikaw ay under single or sole proprietorship, ikaw lahat ang mag-iisip, lahat ikaw yung makakaranas ng positibo at negatibo sa pagnenegosyo. So lahat ng hindi ka nais-nais na mararanasan mo, dapat masurvive mo yon. Okay, yan po yung mga hindi ka nais-nais na itudulot ng pagnenegosyo. Okay, let me share the next slide. Kilala nyo ba itong mga taong ito na kinukonsider na matagumpay sa pagnenegosyo? Kilala nyo po ba yung una na nasa kaliwa? Sino po siya? Anyone from my audience? Hello? Dapat kilala po natin yan. Kasi mostly ng mga Pinoy ay pumupunta dyan sa mall na yan. Yung may-ari po ng SM. May-ari po ng SM. Yes, siya yung may-ari ng SM. Sino siya? Anyone? Anong pangalan po na may-ari ng SM? Jerry C. po. Ang pangalan po niya ay si Henry C. Okay, siya po yung nagmamay-ari ng supermalls dito sa Pilipinas. Okay, how about on the second picture? Sino po siya? Dito tayo bumibili ng mga school supplies. National Bookstore. Okay, siya po yung nagmamay-ari ng National Bookstore. Ang pangalan po niya ay sino? Sino po ang Socorro Cancho. Yes, siya po si Socorro Cancho Ramos at si Jose Ramos. Siya po ang nagmamay-ari ng National Bookstore. How about on the third picture? Sino po siya? Diyan tayo bumibili ng crispy chicken joy. Jollibee po. Okay, siya po ang nagmamay-ari ng Jollibee. Sino po siya? Tony Tan. Si Tony Tan Canchong. Yes, siya po yung nagmamay-ari po ng Jollibee Food Corporation po. Okay? So once again, si Henry C. po nagmamay-ari ng supermalls, nagsimula ng negosyo sa pagbebenta ng sapatos pagkatapos ng gera noong 1945. Then ito naman po ay si Socorro Cancho Ramos. Siya nalampasan ang lahat ng problema sa pagninegosyo mula sa pagsunog ng mga sundalong Hapon sa mga ibinebentang libro hanggang masunog ang buong tindahan pero hindi mapigilang ituloy ang negosyo. Ikatlo, ito po naman po si Tony Tan Canchong. Dahil mas pumatok ang hamburger, nagdesisyon gawing burger restaurant ang kanyang ice cream parlor. So ito yung mga successful businessman dito sa Pilipinas. Okay, punta naman po tayo. Ano po ba ang mga hakbangin na susundin sa pagninegosyo? Ano ba ang magandang negosyo sa palagay po ninyo ngayong pandemya? Or
hanggang matapos ang pandemya, ano kaya ang magandang negosyo na pwede po nating simulan? Sir, Online business. Sir, online selling. Online business, pag sinabing online business, kapag ikaw ay BS Entrepreneurship graduate or BS Administration graduate, we need to be specific what type of online business ang gusto natin. Ano bang online business ang gusto natin? Minsan po yung sa foods or sa clothes. Food and Clothes. foods and clothes. Okay, food can be kasi it's considered as essential nowadays. Clothes can be considered pero 50-50 ang chances kasi priority ngayon is mga essentials sa panahon ng pandemya. Pero can be. What else? Grocery. Grocery. Paano grocery? Ikaw ba ay pwede ka bang personal shopper? Yung tinatawag na pasabay? Or you put up ang e-commerce na pwede na ilagay lahat, pwedeng nandoon ang lahat ng mga grocery na partners and then magkiklik lang sa apps tapos o-order and then i-deliver. Ganun po ba? Yeah, apo. Okay, what else? Incorporation po. Ano po? Okay, let me share my next slide pertaining ano ba yung mga magagandang negosyo sa panahon ng pandemya. We do have street food, digital marketing services, 3D printing services, home and office furniture rental, smart home services, modern kitchen franchise, buy and sell, cellphone load retail, planting selling business, sanitary store, collectibles trading, sell homemade products, baking business, water filling station, food cart and palamig business, food delivery business, computer repair services, personal shopper, house and pet sitting, car wash business, barbershop, online selling or reseller, and the last one would be vlogging. Ito daw yung mga patok na mga negosyo sa panahon ng pandemya. Okay. Paano ba ang magnegosyo? Okay, number 1, pagsusuri ng sarili. Number 2, pagsusuri ng kapaligiran. 3, pagtukoy at pagpili ng negosyo. 4, pagpaplano ng negosyo. 5, paglikom ng puhunan. 6, pagtukoy ng kailangang tulong. 7, pagpili ng lugar ng negosyo. 8, pagrehistro ng negosyo. 9, pagkuha at pagsanay ng empleyado. So ito yung dapat natin na i-consider kung paano magnegosyo. Meron ba akong katangian at kakayahan ng kailangan sa pagnenegosyo? Okay, kailangan matanong natin yan sa sarili at kung masagot po natin yan, ay maaari po tayong mag-start po tayo ng negosyo. Okay, number 1, pagsuri sa sarili. Anong iyong kaalaman? May libangan ka ba na hilig na pwedeng negosyo? May kaalaman ka ba o kakayahan teknikal na maaring gawing simula ng pagnenegosyo? Gusto mo ba talagang magnegosyo? Okay. Personal entrepreneurial characteristic or PEG, ito yung mga katangian ng isang entrepreneur. An extensive research conducted in selected countries worldwide by Management System International identified 10 key personal entrepreneurial characteristics that separate successful from the successful one. Okay. Number 1, opportunity seeking. Pagtukoy o paghanap ng mga oportunidad. Nakikita ng mga dumarating na oportunidad para magnegosyo at gumawa ng aksyon upang matugunan ito. Nakakakita ng hindi pangkaraniwang oportunidad upang magkaroon ng puhunan, kagamitan o pwesto at iba pa. Ikalawa, persistent, pagpupursige. Patuloy na gumagawa ng paraan upang malutas ang mga problema. Nagagawang magsipag, magpumilit at magsakripisyo upang matapos ang isang gawain. May sariling paninindigan, desisyon at paniniwala sa kabila ng batikos at kabiguan. Katlo,
Commitment to work contract, pagpapahalaga sa pangako at pagiging responsable. May pananagutan sa mga problemang kinakaharap, handang makipagtulungan sa mga tauhan sa pagtatrabaho para lang makatupad sa pinangako sa customer. Kaapat, demand for quality and efficiency, pagtiyak sa mataas na kalidad ng produkto o serbisyo. Laging nagsusumikap upang mapaigi ang gawa. Laging nagsusumikap na pagandahin ang isang bagay na ginagawa sa abot ng makakaya. Ikalima, risk-taking, kakayahan makipagsapalaran. Sabi nila kapag ikaw daw ay gusto mong magnegosyo, dapat risk-taker ka. Lahat ng ups and down kaya mo siyang harapin. Okay, malakas ang loob na makipagsapalaran kung naisipan na ang isang bagay. Mas pinipili ang katamtaman, pakikipagsapalaran kaysa sa pagiging sobrang sigurista sa isang banda o pakikipagsugal sa kabilang banda. Okay, next, goal setting, paggawa ng plano. Okay, nakakagawa ng malinaw na plano sa malapit na hinaharap, yung short-term planning. Nakakagawa din ng malinaw na plano sa malayong hinaharap, ito yung tinatawag na long-term planning. Pag sinabi kasing short-term, probably less than a year. Pag naman long-term planning is more than 1 year. Okay, next, systematic planning and monitoring. Masistemang pagpaplano at pagsusubaybay sa negosyo. Nakakabuo ng malinaw na hakbangin patungo sa katuparan ng hangarin, nasusubaybayan ang pagsulong ng negosyo, handang magpalit ng estratehiya kung kinakailangan. Okay. Next, information seeking. Pagkalap ng impormasyon. Nangangalap ng impormasyon na may kinalaman sa negosyo tulad ng supplier, buyer at kakompetensya. Kumukonsulta sa mga eksperto, kakilala, kamag-anak o iba pang mga contact. So ito yung mga karakteristik na gustong magnegosyo. Okay, next. Pagsuri ng kapaligiran. Okay, sorry. Okay, next is the persuasion and networking, paghihikayat at pag-aaruga sa mga koneksyon, gumawa ng estratehiya upang mahikayat ang ibang tao, ginagamit ang kaibigan, kasamahan at iba pang koneksyon upang makuha ang gusto. Then last characteristic is self-confidence, tiwala sa sarili, may tiwala sa kakayahan, malakas ang loob na humarap sa isang pagsubok. Okay, ikalawa, pagsusuri ng kapaligiran. Okay, sapat ba, ito yung mga katanungan para sa pagsusuri ng kapaligiran, sapat ba ang mga infrastruktura para sa negosyo sa isang komunidad, probinsya at syudad? Ligtas ba ang maayos ang komunidad? Ano ang mga insentibo sa mga tulong galing sa pamahalaang lokal, nasyonal para sa negosyo? Handa ba ang gobyerno upang tumulong sa mga negosyante? Ano ang mga kalakaran ng kalakalang nasyonal at lokal na senaryo? Kamusta ang kalagayang export o pag-aangkat ng bansa? Ano pa kaya ang iba pang oportunidad sa pagninegosyo? Ito yung mga katanungan ito yung mga katanungan na dapat ikonsidera natin sa pagsusuri ng kapaligiran. Okay, ikatlo, pagpili ng produkto at serbisyo at klase ng negosyo. Mga klase ng negosyo. Number 1, paggawa ng produkto. 2, pagbibigay serbisyo. 3, magtayo ng tindahan. 4, maging subcontractor. Mag-franchise. Okay, yan po yung mga klase po ng negosyo na pwede nating pagpiliin kung tayo ay magninegosyo po. Okay,
Pagtukoy at pagpili ng negosyo. Hanggat maaari, matapos suriin ang sarili at kapaligiran, piliin ang produkto o serbisyo na makakatugon sa kailangan at gusto ng merkado. At kung maaari pa, mas maganda ikaw pa lang ang gumawa na napili mong negosyo para mas kumita ka ng malaki. Kung marami ka namang kakompetensya, siguraduhin mong mas maganda ang offer mo, sulit ang ibinayad nila sa produkto mo kaysa kung bibili sila nito sa iba. Mga uri ng negosyo ayon sa pagmamay-ari. Meron tayong 4. Una, sole proprietorship. Pag sinabing single o sole proprietorship, isa lang ang owner. Example po nito are startup and micro businesses like sari-sari store, bakery, fish stall, ukay-ukay, grocery. Pag sole proprietorship po, dapat nakarehistro ka sa Department of Transportation, DTI. Okay, next. Partnership. Law firms and accounting firms, some successful corporations started as partnership, such as Warner Brothers, HP, McDonald's, Apple, Google. Names of both partners are usually indicated like Aquino and Aquino law firm. So sa partnership, ang nagmamay-ari o business owner, 2 o higit pa. So next, corporation. Ito po yung mga corporation company. So we do have Jollibee, Ayala, BPI, Meralco, SM Investment Corporation, Universal Rubina, BDO, Globe, Ayala Land. Those are businesses under corporation. Okay. So sa corporation, ang nagmamay-ari po dyan ay 5 o higit pa na business owners po. Okay, next, last forms of business organization po. Ito yung tinatawag na cooperative. Nakaregister po ito sa CDA, Cooperative Development Authority. Usually has cooperative or association, it's its name. So kung si single sole proprietorship ay under registered ng DTI, si corporation naman po ay registered under SEC, Security Exchange Commission, and then si cooperative naman po ay under Cooperative Development Authority po. Okay. Ang pagpaplano ng isang negosyo. Okay. He who fails to plan is planning to fail. Okay. Next, paglikom ng puhunan. Saan ba po ba tayo pwedeng makalikom ng puhunan? Number 1, sariling pera, personal money, sariling ipon, savings, puhunan mula sa kamag-anak at kaibigan. So ito yung mga pwede nating maging sources of funds. Pero may iba pang mapaghihiraman ng puhunan. So meron po tayong mga sanglaan, pwede po tayo pumunta dyan para makahiram ng puhunan. Kooperatiba na may pautang o credit cooperative. Mga negosyo na nagpapautang, ito yung mga lending investor. Mga tinalagang institusyon na pautang o yung tinatawag na formal sources of credit. Iba pang mga ahensya ng gobyerno na may natatanging programang pautang sa mga micro, small, medium enterprises. Ito po yung P3 na proyekto po ng gobyerno na kapalit po sa yung sa Bombay. Kasi kung ikaw ay legit na business, maaari mong mapakinabangan ang mga benepisyo na binibigay ng mga government agency sa mga nagninegosyo. Meron din po ang mga financial banking institution, nagpapahiram din po yan sa mababang interes at ang DOST rin po ay tumutulong din po sa mga gusto pong magnegosyo. Pagtukoy sa iba pang mahingian ng tulong. Okay. 1, ang Department
of Trade and Industry ay merong SME Counselor na handang turuan ka sa pagbubuo ng business plan. Ito yung may programa ang DTI na Mentor Me program kung saan ang mga new business owners at mga existing business owner ay tinutulungan nila kung paano mapapalago ang negosyo nila sa pamamagitan ng face-to-face na konsultasyon sa mga mentors. Itong mga mentors na ito yung mga matutugumpay na sa pagninegosyo. So tinuturuan nila ang mga micro, small, medium enterprises. Okay, next. Maaari mo rin lapitan ang ilang business school na may small business extension office na tumutulong at nagbibigay payo sa SMEs. Na naroon ang Baguio, halimbawa St. Louis University Extension Institute for Small Scale Industry. Okay? Kung kinakailangan mo naman ng pagsasanay sa pagiging entrepreneur, tawagan o puntahan ang Institute for Small Scale Industries sa University of the Philippines, Diliman. Marami itong training of program para sa mga maliliit na negosyante. Okay? Nandito rin kung kinakailangan mo naman magsagawa ng pagsasanay para sa iyong mga tauhan, nariyan ang Technical Education and Skills Development Authority, yung tinatawag na TESDA, ang Technology Resource Center, TRC, at iba pang kagawaran Department of Science and Technology. Kung tungkol naman sa pagdidesenyo at pagdevelop ng produkto ng mga designer, ang Design Center of the Philippines ng DTI pwede mong lapitan. So ano pa yung mga iba pang ahensya na makakatulong sa pagninegosyo? Okay, pagpapahistro at pagsusuri ng produkto, pumunta lang po kayo sa Food Drugs Administration para makapagnegosyo ng legal at mapasuri ang mga nutrisyon ng pagkain. Pagpapatala at pagbabayad ng mga kaukulang benepisyo sa mga empleyado. Andiyan po ang Social Security System para sa pagtupad sa batas sa manggagawa at may-ari ng negosyo. Pagpapatala ng bilang ng manggagawa, nandiyan po ang Department of Labor and Employment para sa pagtupad sa batas sa manggagawa at may-ari ng negosyo. Para sa konsultasyon ng disenyo ng produkto, nandiyan po ang Product Development and Design Center of the Philippines para magkaroon ng natatanging disenyo sa produktong pang-export. Para sa konsultasyon sa proseso ng export, nandiyan po ang Bureau of Export Trade Promotion para magkaroon ng malawak na kalaman sa export. Permiso para sa negosyo at paghahayupan, Bureau of Animal Industry para sa kalakal na may kinalaman sa paghahayupan. Pagpaparehistro ng patents o trademark, nandiyan po ang Intellectual Property Office para magkaroon ng legal na personalidad ang produkto, serbisyo, imbensyon at iba pa. Permiso para sa negosyo ng paghahalaman, nandiyan po ang Bureau of Plant Industry para sa kalakal na may kinalaman sa iba't ibang uri ng halaman at prutas. Permiso para sa pagninegosyo ng mga produktong pandagat, nandiyan po ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa mga kalakal ng isda at iba pang uri ng hayop sa pandagat. Permiso para sa pagninegosyo ng mga produktong kahoy, yaman dagat at mga sertifikasyon sa kaligtasan, pangkapaligiran, nandiyan po ang Department of Environment and Natural Resources and Forest Management Bureau para sa kalakal na kahoy at yaman dagat gaya ng troso, lumber, plywood at iba pa. So ito po yung mga iba pang ahensya na maaring lapitan sa pagninegosyo. Okay, next slide. Punta naman po tayo sa ikapito. Ito yung pagtukoy sa lugar ng negosyo. Tingnan po natin yung susunod po na slides. Tingnan natin anong mali sa tindahang ito. Anyone from my participants? Ano ang mali sa tindahan? Kasi sinasabi nila daw ang lokasyon ay strategic location. Pag sinabing strategic location, yung lugar na yun, mostly maraming tao, mostly maraming nagninegosyo, mga business establishment. So possibly kapag strategic yung location ng inyong pagninegosyo, there is a called target market na pwedeng natin pagbentahan ng produkto or serbisyo.
So ano po ba ang mali sa tindahang to? Masyadong mataas po. Masyadong mataas. Nasa third Taas. floor na, 'di ba? It's hard to buy certain products kapag third floor ka pa, dadahan ka pa sa hagdan, 'di ba? Namamadali siya. Oo, 'di ba? It takes time. Okay, what else? Convenience po. Ano po? Yung Ano pa yung po, mali na yung nakikita pagiging natin? comfort, Ano, sir? yung pagiging comfortable po ng isang customer sa pagbili po ng Sir, hindi malinaw yung dating sa akin. Pakiulit po. yung po sir, yung pagiging comfortable po ng isang customer po sa pagbili ng product. Okay. Ano pa yung mali? Probably yung mali, walang store name. 'Di ba? Hindi natin alam kung anong ano ba 'yan, tindahan ba 'yan o ano ba 'yan, tama? Pero nagsulat po na akong ano po. Bintana po Kung ata. star po yan. O, Yung Hindi siya unreachable. hindi siya mahirap. Opo, hindi siya unreachable. Napakahirap. Hindi siya convenience na puntahan para bumili ng produkto. Okay? So, once again, kapag tayo po ay nagtatayo ng negosyo, lokasyon ay napaka-importante. Dapat to ay accessible sa lahat. Okay? Accessible dapat sa pagtatayo ng negosyo, ng lokasyon, negosyo sa lokasyon, dapat yung pagkukunan ng materials, raw materials ay malapit lang. Lagay ng kalakalan o merkado. Siyempre, yung transportasyon, tauhan, pangunahing pasilidad, komunidad, at mismong pupwestuhan. So yan po yung mga kinakailangan natin po sa pagtatayo ng negosyo. Puntahan naman po natin kung ang pagrehistro ng negosyo. Okay. Mga rehistro para maging legal na negosyo. Okay. Barangay clearance permit, business permit, sanitary permit at health card, pagpaparehistro ng pangalan ng negosyo, pagpaparehistro para sa buwis. Ito yung mga kinakailangan natin i-secure bago po tayo mag-umpisa ng pagninegosyo. Okay, pag barangay clearance and permit, punta lang po kayo sa barangay hall para maging rehistrado at legal ang negosyo sa barangay. Business permit, sanitary permit at health card, city health office and local government unit para maging rehistrado at legal sa City Hall at makasigurado na malinis at walang sakit ang nagnenegosyo. Pagpaparehistro ng pangalan ng negosyo, nandito po ang Department of Trade and Industry kapag sole proprietorship, Security Exchange Commission kapag partnership and corporation, Cooperative and Development Authority kung ang negosyo mo ay under cooperative. Para sa, yan po yan. Pagpaparehistro para sa buwis, nandito pang Bureau of Internal Revenue para makasingil ng tama sa customer at makabayad ng tamang buwis. Maaari magkaroon ng official na resibo para makagamit sa mga official na transaksyon. So ito yung mga kinakailangan natin dokumento sa ating pagnenegosyo. Okay, pagsisimula ng iyong negosyo. Okay, siyempre, paghanap at pagsasanay ng mga tauhan. Okay, skip ko to kasi ito yung video. There's no jobs for manager, it's just for counter. Good. Okay, so syempre sa paghahanap ng pagsasanay ng mga tauhan, syempre kailangan po tayo ay nakabatay po tayo sa Labor Code of the Philippines. So lahat ng i-implement po natin patukoy sa mga workers, dapat po ay guided po tayo dyan. So dapat lawful po ang ating treatment po doon sa mga workers po. So hindi po tayo dapat na gumawa sa mga workers na unlawful. Okay? Isang adhikain, sayang yung video.
So, okay, I'm done with the first part on how to start your own business. Meron po bang mga katanungan? Hello? May mga tanong pa po kayo sa unang part ng ating ang ating webinar? Wala po. Okay, kung wala, let me proceed to another topic, which is Republic Act 9178 under Barangay entitled Barangay Micro Business Enterprise Act of 2002. Kung kayo po ay magnenegosyo at kakausap po kayo ng isang eksperto sa pagnenegosyo, for example, ako po yun, I suggest yung business po ninyo ay irehistro po natin under Barangay Micro Business Enterprise Act of 2002. So let me share the beauty of Barangay Micro Business Enterprise Act of 2002. So what is the law all about? The BMBEs Act of 2002 encouraged the formation and growth of Barangay Micro Business Enterprise by granting them incentives and other benefits. So through BMBE law, lahat po ng magre-rehistro under BMBE law po ay magkakaroon ng incentives and benefits. Okay, mamaya po sa mga next slide, makikita po natin ano ba yung insentibo at benepisyo na makukuha ng mga business owners kapag nagrehistro tayo under BMBE. The act was signed into law by President Gloria Macapagal Arroyo on November 13, 2002. Its implementing rules and regulation, which was issued on February 7, 2003 as DTI Department Administrative Order Number 1, Series of 2003, was published twice in February 11 and 26, 2003, issue of the Manila Bulletin. So ano po ba yung BMBE? BMBE is defined any business enterprise engaged in production, processing, or manufacturing of products, including agro-processing, as well as trading and services, with total asset of not more than 3 million. Such assets shall include those arising from loans, but not the land on which the plant and equipment are located. So, kapag ang iyong negosyong papasukan, ang iyong asset ng negosyo mo na papasukan ay dapat po ay not more than 3 million para ma-avail nyo po na makarehistro sa BMBE. At dapat po ang inyong negosyo ay nasa production, processing, manufacturing ang inyong pong i-open po na negosyo. For those purpose of the act, services shall exclude those rendered by anyone who is duly licensed by the government after having passed a government licensure examination in connections with the exercise of one profession. Ito yung accountant, lawyer, doctor. So pagdating po sa services, hindi po pwedeng magrehistro under BMBE law etong mga for example, if you want to have a business pertaining to accounting accountant firm, tapos ang mga kon mo ay mga accountant, so hindi po siya pwede. Lawyer, kung gusto mo ng law office, hindi mo pa rin siya pwede pong i-register. Kung mga composed of doctors, hindi rin po. The Department of Finance Department Order Number 17-04 also provides an enterprise can only qualify for registration if it's not a branch, subsidiary, division, or office, or large-scale enterprise, and its policy and business modus operandi are not determined by large-scale enterprise or by a person who not owners or employee of the enterprise. Example po nito, ang franchises. Pero nowadays, pertaining to the new guidelines po, ang franchising business po ay pwede na rin pong pumasok as BMBE registered po. Basta hindi po siya hihigit sa 3 milyon po ang total assets po niya. Okay? Next,
What are the objectives of the law? BMBE are essential to the country's economic development since they are effectively serve as the seedbeds of the Filipino entrepreneurial talent. Thus, the Act primarily aims to integrate micro-enterprises in the informal sector into the mainstream economy. Strengthen the BMBEs will mean more jobs and livelihood and better quality of life for Filipinos. Okay, kung titingnan po natin yung percentage ng mga micro, small business and large enterprises, 95% belongs to micro, small, and medium enterprises. The remaining 5% belongs to large company. Siyempre, at the end of the day, maliit pa rin ang large company compared to micro, small business. Then kapag ang mga ang micro, small, medium enterprises ay natulungan po natin na lumago ang kanilang pagnenegosyo, maaari po itong makadulot ng maraming trabaho sa mga Pilipinos. Kasi kung mostly kasi ng mga micro business enterprises dito sa Pilipinas ay belong to informal sector or underground economy. Ito yung mga nagninegosyo na hindi rehistrado sa mga government agency po natin. Siyempre, kapag ang negosyo mo ay hindi rehistrado, probably you cannot avail the incentive benefits ng mga local government unit na or any government agency na binibigay. Pero kapag ang negosyo mo ay rehistrado, you can avail the incentives and benefits given sa mga given ng mga government agency po natin. So kapag natulungan po natin ang micro, small, medium enterprises, once again, makakatulog po yan ng more jobs and livelihood. Siyempre, kung lahat ng Pilipino po ay meron pong trabaho, probably it will result to quality of life. Okay, ano po ba mga incentives granted ng BMBEs? So kapag ang negosyo may rehistrado na po under BMBE, meron po kayong income tax exemption from income arising from the operation of the enterprise. Siyempre, lahat po na nagtatayo po ng negosyo dito sa Pilipinas, at the end of the day, they pay taxes, di ba? So, through BMBE, malilesen po ang inyong babayaran na taxes from the earnings from your business. Exemption from the coverage of the minimum wage law. BMBE employees will still receive the same social security and healthcare benefits as other employees. So ano po ba yung tinatawag na exemption from the coverage of the minimum wage law? Okay, di ba tayo, yung mga workers sa isang kumpanya, ang kanilang basic salary po ay tinatawag nilang minimum. So lahat kung ano yung ini-implement ng sa isang area dapat po natin sa mga tauhan natin. Pero kapag ang negosyo mo ay under BMBE, pwede po kayong magpasweldo ng tauhan below the minimum wage law as long as the two parties agreed. Sino po yung two parties? The employer and employee. Yan. So yan po yung ikalawang benepisyo incentives kapag ang business mo ay under BMBE. Ano yung pangatlo? Priority to special credit window set up specifically for financing requirements of BMBE. So kapag ang business mo ay registered under BMBE, pwede ka pong makautang sa mga government agency at financing institution sa mababang tubo. Okay, ano yung ika-apat na incentives? Technology, transfer, production and management training, marketing assistance program for BMBE beneficiaries. Okay, ito po, ang nagbibigay po nito, mostly po ang Department Trade of Industry po, through Negosyo Center. So once na ikaw ay BMBE registered, pwede ka po mag-seek ng help sa DTI through Negosyo Center. So once again, ito po yung incentives granted to BMBEs: income tax exemption, exemption from the coverage of minimum wage law, special credit window, and technology transfer, production and management training and marketing assistance program. Okay, what is the status of special credit window for registered BMBEs?
Okay, the Bangko Sentral ng Pilipinas issue on March 11, 2003, Circular Number 374, Series of 2003, implementing rules and regulations of Section 9, credit delivery of RA number 9178. The guidelines provide instruction for the government financial institution to set up the special credit window that will service the credit needs of BMBE either through retail or wholesaling lending. However, it was gathered from the briefing session conducted by the DTI Regional Office that the special credit window for BMBE is not available in their areas. The GPIs also took the option wholesaling their funds to financial institutions like rural banks. This apparently makes the BMBE facility wholesale to financial institutions still not accessible to the micro enterprise since financial institutions apply the usual procedure and interest charges to BMBEs. Okay, ang sinasabi lang po sa special credit window, lahat po ng BMBE register po can avail the special credit window, can apply for credit sa mababang interest po provided you submit all requirements needed for that special credit window application. So, ito maganda rin po na i-avail ng mga BMBE register po. At least instead na umutang po kayo sa Bombay, mas maganda po na you avail this kind of register yung business, then avail the special credit window. Okay, next. What are the funding agency designated to set up the special credit window for BMBE for registered BMBE? Andito po ang People's Credit Network Finance Company Incorporated, the DBP, the Social Security System, the Kwandang Corps, the Land Bank, the GSIS, the Small Business Corporation. Ito po ang mga funding agency na makakatulong po na pwede po kayo makautang po. Basta BMBE registered po kayo. Okay, doon naman po tayo sa mga what are the agencies mandated to provide assistance in the areas of technology transfer, production, and management training and marketing assistance. Andito po ang DTI, DOST, the Institute for Scale Industries, the Office of the President pertaining to Cooperative Development Authority, at lastly, ang TESDA po. Ito po yung mga agencies mandated to provide assistance in the areas of technology transfer, production, and management training and marketing assistance. Okay. Next slide. Who avail of the special credit window provided? Siyempre, yun lang pong registered po ng BMBE. At the same time, dapat meron po yung registered BMBE na Certificate of Authority. Ito yung kapirasong papel, na isang buong papel na nagpapatunay na ikaw ay BMBE registered. Napaka-powerful ng papel na yon. Through that paper, the government agency, the other financial institution, kapag nakakita po ka nun, sinasabi na ikaw ay BMBE registered. Through that paper, you can avail the incentives and benefits. Okay? Next. How does one register as BMBE? Okay, syempre, your asset not more than 3 million excluding land. Dapat yung business mo ay engaged sa production, processing, o manufacturing of products or commodities. Dapat nakaregister yan kung sole proprietorship, TTI, kung partnership and corporation, SEC, kung naman cooperative, dapat po sa Cooperative Development Authorities. Okay, next. Okay, however, entities rendering services in connection with the exercise one profession by a person duly licensed by the government after having passed a government licensure examination are disqualified from applying the BMBE Certificate Authority. Once again, ito yung mga doctors, accountants, and lawyers, hindi po pwedeng mag-apply under BMBE. Application for BMBE certificate shall be filed with the negosyo center, establish its province, city, municipality, or DTI offices where negosyo center have not been set up. So may mga local government unit na po tayo na mapupuntahan ngayon na may negosyo center, pwede po tayo mag-apply for BMBE Certificate Authority. Pero kung sakali yung local government unit ay walang negosyo center, you may directly apply with the DTI offices na malapit po sa inyo. So the following shall be submitted in support of the duly filed application form. Siyempre, Certificate of Business Name Registration yan sa DTI, sa SEC, or sa CDA. Okay, next, what are the procedure for registration? Siyempre, you accomplish the application form for BMBE Certificate Authority. Then,
I-evaluate po yan ng DTI through Negosyo Center, determine the eligibility and qualification as BMBE. And then after the finding the applicant to be eligible and qualified, si DTI po ay mag-i-issue po ng BMBE Certificate Authority within 15 working days from the receipt of application with complete requirements. Otherwise, BMBE Certificate Authority shall be deemed approved. Okay. Next, what is the validity period of BMBE certificate for authority registration? So meron yung validity po ng BMBE certificate is 2 years commencing from the date of issuance. The CAB renew for the same period of 2 years, and every 2 years thereafter, subject to the applicant's continue compliance with the eligibility requirements prescribed by law and DTI DOA number 16-01 series of 2016. So the validity of the BMBE certificate within 2 years. After 2 years, you can file for renewal subject, once again, the approval. Okay. Next, ang kagandahan sa BMBE pag nag-register ka po ay wala po kayong babayaran. Before, naging issue po to yung cost ng register that nagkakaroon kasi dito ng corruption. So ang ginawa po ng DTI ay free of charge na lang po sa lahat na gusto po mag-apply ng mga business owner under BMBE. Okay? Next, how can BMBE avail the exemption from the coverage of minimum wage law? Once na yung business mo ay registered ng BMBE at na-issuehan ka na ng certificate, you are entitled automatically exempted from the minimum wage law. Okay. Kung ikaw ay may existing na employees na bago ka mag-apply ng BMBE, yung minimum wage law na sinasabi, you need to implement. Pero kapag meron ka na at nakalusot ka na doon sa application, nabigyan ka na ng CA, that's the time, that's the starting date na pwede ka pong kumuha ng empleyado na pwede mong bigyan below the minimum as long as nag-agree si employer at si employee, para wala po tayong legal matters na kakaharapin sa mga susunod na araw. What is the effect of the law on wages on existing newly hired employees? Yan lang po yung sinabi ko kanina. Existing employees shall continue to receive their wages, allowances, and other benefits. On the other hand, wages of employees hired by BMBEs after the latter registration shall be exempted from the coverage of the minimum wage law. BMBE workers shall continue to cover the applicable labor laws and regulations, including the non-diminution rule on existing wages and benefits. Okay, is the exemption from the coverage of the minimum wage prospective in nature? Yes, the rule is that shall have prospective application only. Thus, enterprise exemption from the coverage of minimum wage law can only be applied to employees hired after its registration as BMBE. So, doon pa lang po na pwede kayo mag-hire ng employees na pwede nyo bigyan below the minimum wage law. Okay, how much should BMBE worker be paid for his services? It depends between the employer and the worker. They shall mutually agree on the acceptable wage rate. Kung agree si employee dun sa sinabi ng employer na pertain to wages, so at least okay na, yun ang marireceive po kada 15th, 30th of the month na magiging sweldo po ng worker. Okay, next. What are the steps in availing the income tax exemption? So, ang gagawin lang po, lahat po ng BMBE register po, pumunta po sa Bureau of Internal Revenue District Office where the principal office or place of business is located at its submission of necessary documents. Kung saan nyo po tinayo yung negosyo at kung saan po naka-under yung negosyo nyo po na BIR, doon po kayo pupunta. Okay? What are the documents to be submitted to BIR to avail the income tax exemption? Siyempre, ang powerful na certification of authority, sworn statement ng asset supported by pertinent document, tapos certified list of branches, sales outlet, places of production, warehouse and storage facilities, certified list of affiliates, latest audited financial statement or account information form of its equivalent. So these are the requirements needed to submit to avail the income tax exemption. Okay, next. What are documents should be filed with BIR by an income tax exempt BMBE in lieu with the income tax return,
an income tax exempt BMB is required to submit the annual information return. This is filed on or before 15th day of the month after the close of the taxable year with an account information form, which contains the data from financial statements, sworn statement of asset, own, and use. Is the income tax exemption privilege of BMB irrevocable? No, the income tax exemption privilege of BMB may be revoked for any of the following reason. So number one, transfer of place of business. Kung nung nag-register ka kay BMB ay nasa Pasig ka at nilipat mo sa Mandaluyong, that will be the reasons to revoke your as BMB. Value of total asset exceed 3 million. So, di ba, ang ruling lang naman kapag BMB registered, not more than 3 million. Tapos, kapag voluntary mo sinurrender ng certificate of authority, kapag namatay na po yung individual owner at violation for non-compliance with the provisions of Republic Act 9178, 78, and then yung merger and consolidation with any entity which is not eligible to be a BMB. So pag sinabing merger consolidation, two companies combined. Sale of transfer of BMB if it's sole proprietorship without prejudice to the transferee applying for registration. Example po yan, submission of fake or falsified documents. Yan din po yung rason to revoke the BMB as BMB registered. Retirement of business cessation, suspension of operation for 1 year, and making false of omitting required declaration or statement. So other words, basta ethical, you can avail the incentive benefits granted as BMB register. If you do unethical, probably these are the reasons why need to revoke your BMB registration. Okay. Next, for my last slide, does the BMB have to report any change in the status of ownership structure? The BMB should report to DTI through Negosyo Center of any changes in the status of ownership structure and shall surrender the original copy of the BMB Certificate of Authority for notation. So kung may mga changes kayo versus the previous one to a new one, wala namang problema. You can go directly to DTI, to the Negosyo Center, to inform them na meron pong sudden changes, and then parang matatakam po ng notation po yung Certificate of Authority. Okay? That's for webinar entrepreneurship. Any clarifications, questions, comments? We are open po. Ma'am Rita? Ma'am Rita? Ma'am Rita, can you hear me? Ma'am Rita, can you hear me? Okay, good morning, Dr. J. Sayo. So wait for a while, so I will look. You are, can you, what is your name? Jetmer po. So staff ng ating okay. Staff of HYIT po. So ano ko lang po si Ma'am Rita saglit. Yeah. Okay, while we are waiting for Ma'am Rita to be in our discussion, would you mind to my participants kindly enable your camera for photo op purposes? Okay guys, so kindly open your camera now for photo ops. Yeah, kindly enable. And then after photo op, the floor is open for question and answer. Okay, then pakiayos po ng mga camera. Okay, how about Miss Jennifer, Stephanie, and Francis, Mark, LJ, Jocelyn. So we have how many students? We do have 15 or 16 students, right?
No, 1, 2, 3, 4. 18 minus 4 is 14. Paki-enable na po ng inyong camera. And even the HYIT trainer, paki-enable po ng camera mo po. Para lahat po tayo ay naka-enable. Paki-enable po ng camera. LJ, Stephanie, Josil, Jennifer, second call. Okay, one smile. Mukhang ayaw mag-open ng iba. Okay, 1, 2, 3. Okay, the reason why na kinunan ko kayo ng picture, kayo lang yung makaka-receive po ng entrepreneurship certificate po. Ano po? We do have the last session will be on Monday. Same time, I guess same link. Okay. Any question from my participants? Yes, sir. Yes, Sir, ako, Roffy. Kung magbi-business po ba kami, do we need to apply this all? Alin po? This all procedure that you teach us today? Well, it depende po yan kung anong forms of business organization ang iyong business. For example, if it's if it's your form of organization is single or sole proprietorship, kung ano lang yon, you need to comply with the DTI for approving the name of your business. Second, syempre pupunta ka sa ibang sa local government unit to secure permit and barangay hall, and then syempre BIR para sa pagre-resibo po natin. And then kung ikaw naman po ay may workers, syempre kailangan nyo po pumunta sa SSS, Pag-ibig and PhilHealth to register your business and even your employees. Okay po. May question po, sir. Yan sa form of business organization natin. Ano po? Question po. Yes. Yung mga nagbebenta po sa labas, is illegal po ba yun or legal? Okay. Siyempre, paano natin masasabing illegal or nasa informal sector or underground economy? Siyempre, pag tinanong natin yan at may pinakitang permit, kung may permit, probably they are legit. Pag walang napakita sa atin yan, probably those belongs to the underground economy. Kumbaga, wag natin gamitin yung word na illegal, very degrading. So pagandahin na natin, those are businesses belong to informal and underground economy. Okay po, thank you. Para mas magandang pakinggan, di ba? Pagkasabing illegal, it connotes something negativity, right? Baka mamaya something happen, di ba, Mr. Rapi? Business. Yes po. Okay, how about Harold? Mag one by one ako ng call kasi you need to participate. Our entrepreneurship seminar devoted for 4 hours. So kung kaya natin i-consume ang 4 hours, better. Kung hindi naman, gusto ko lahat makapagtanong before we adjourn our webinar on entrepreneurship day 1. Harold, any question, Harold? Excuse me, Dr. J. Sario. So meron tayong questions galing kay Charlene Ano nga ulit pangalan mo, sir? Staff of HYIT po. So Sir, wag mo akong sagutin ng staff lang. Jetmer O. Magtibay po. Might you give me your name? Jetmer O. Magtibay. Okay, Jeff. Good morning. Good morning din po. So kay Charlene B. Pangilinan po, meron po tayong question. So sir, what about naman po kapag may reklamo yung employee because of the salary? Okay, kapag sa salary po kasi, before ka mag-day 1 ng iyong work sa any company, di ba may kontrata ka naman pipirmahan? Doon sa kontratang yon ay nakapaloob kung magkano yung sweldo na napag-usapan ninyo. Kasi
may agreed salary kayo, di ba? Whatever the amount stated on the contract, dapat sa employer, ibibigay niya sa employee no matter what. Pag ganyan kasi, if you have problem pertaining to the salary, probably you can go to NLRC, the National Labor Relations Office, kung saan naka-under yung iyong irereklamo. Kasi sometimes, minsan yung nagrereklamo at mali na napuntahan na hindi under yung business na yon, sometimes natatalo sa kaso. Kung tama yung pupuntahan mo, probably mananalo ka sa kaso if you follow the needed requirements to file against the company. Kasi at the end of the day naman, sir, dapat kung ano nasa kontrata, yun dapat na ma-receive mo. At dapat yung company ay nagbibigay siya ng payslip din sa mga workers. Okay, thank you po. So I think yung question po ni Charlene B. Panghilinan is na bigyan na ng kasagutan ni Dr. J. Sario. So thank you po. Hello, I'm back. Yes, you're back. Sorry ha, medyo natarayan ko yung HYIT trainer mo. Alright, sir. I'll explain it to you later. Yeah. Okay, ang nagtanong pa lang is si Charlie Pangilinan saka si Ropi. Thank you for dun sa questions. How about the other students? Before mag-adjourn ako ng webinar, gusto ko lahat ay marinig ang boses at makapagtanong. At the same time, kayo yung makaka-receive po ng certificate pertaining to entrepreneurship. Questions, guys? Sir, may question po ako ulit. Yes, Charlene. What about naman po, halimbawa po kapag yung about naman po sa back pay. Back pay. Halimbawa po ang pinirmahan po is 30 days pero ginawa pong 60 days. Pero may pirma po ng employer po. Okay, ganito tayo. Kasi meron back pay, ibig sabihin yung kontrata mo as pagiging worker mo ay tapos na. Tama? Na-render na? Tama po ba? Kaya kayo ay bibigyan ng back pay. So nakastipulated din sa kontrata na after 30 days, kailangan maibigay na sa'yo. Tama ba? Charlene? Opo, sir. Opo. Okay, nagkataon in 60 days, na-receive mo o wala pa? Wala pa po. Wala pa. So as piece of advice, kung iyan ay existing mong pinagdadaanan, number one, syempre consider mo na nasa pandemic tayo. Syempre kailangan you have a kind of heart to understand the situation of your employer. So better to make a follow-up. Dapat dokumentado. You create a letter addressed to your company na you are follow up ng patungkol sa sweldo. And then the company will reply you kung anong dahilan, kung bakit nadidelay. At siguro on that letter, i-specify na rin niya po kung kailan niyo po makaka-receive. In the event po na hindi pa rin po matanggap, is pwede po kayong tumawag sa NLRC to know hanggang kailan ba ako pwede maghintay ng pagtanggap ng back pay at ano ang sakali kong pwedeng gawin kung hindi ko matatanggap yung back pay. Kasi at the end of the day, 30 or 60 days is makatarungan pa. Pero beyond that, dapat matanggap mo na po yung back pay po ninyo. Baka naman nag-aantay ka ng back pay, tapos may mga utang ka, may mga deduction pa, baka mamaya nag-aantay ka, wala rin naman palang value. Okay lang na mag-antay ka kung may ma-receive ka pa. May mga utang ka ba sa company, loan or whatsoever? Wala po. O wala. So buo. Back pay normally yan yung 1 month salary mo. Based on my experience it's a 1 month salary. But sometimes in other company, hindi siya 1 month salary. It's prorated. Okay? Okay po. Okay na, Charlene? Opo. Sir, last na po. Yes, okay lang. Samantalahin mo, be.
What if naman po si employer po nag-terminate po siya ng employee na wala naman pong basihan na dahilan? Aba, maganda yan kasi pagkakakitaan mo ang kumpanya kapag terminate ka ng walang dahilan. Iyan po ang aking existing cases against one institution. Tinanggal din po ako with no reasons. Last year, 2018, up to now, naka-4 na panalo na ako because of bagal ng ating legal system dito sa Pilipinas. Hanggang ngayon, hindi pa po ako nababayaran ng company. Once na nanalo ako on the last stage, since 2018 to 2021, kung lalabas ang decision ulit, babayaran nila ako kung magkano yung monthly salary ko plus the other benefits. Yun ang maganda, be. Kapag ikaw ay tinanggal without justification kung bakit ka tinanggal, pwede mong i-file siya ng illegal termination. So mas maganda, you collect evidence from the company, and then you go to NLRC kung saan naka-designated yung business mo. Tapos may pipil up ang ka doon na form. Pwede ka magpatulong on how to fill up. Lahat ng patungkol na information sa employer at sa'yo, ilagay mo, and then magkakaroon na po siya ng patawag. Maghaharap po kayo ng employer at employee. Take note ha, ang piece of advice kapag kayo ay nalagay sa alanganin na hindi nyo alam ang nakapaloob doon sa papel o sa kontrata, pwede naman po kayo mag-request po ng ipatagalize version or pwede kayong humingi ng kopya, dalhin sa bahay, ipabasa kay nanay at tatay. Kapag okay na, saka po kayo pipirma. Mas maganda po kasi na aral kayo doon sa nilalaman po ng kontrata nyo po. Ano po? Okay po, sir. That contract should be notarized. And then yung kontrata, bibigyan din po kayo ng copy ng employer nyo po. Okay? Opo, nalinawan na po. Iyan bang pinagdadaanan mo? Pinagdadaanan ng kapatid mo o ikaw? Ng asawa ko po. Wow. You have husband na? Yes. How old are you if you don't mind? 21 po. Okay ha. Mahalin ang asawa at pamilya. May anak ka na, be? Meron po. How many? Isa lang po. O dapat nagsisipag kayo mag-asawa ha. Dapat nagtutulungan. Magtapos ka ng pag-aaral. Wag muna dadagdagan ang isang baby ha. Dapat i-priority nyo muna yung unang anak mo. Magsipag. Saka po, siguro after 10 years, saka yung sundan. Actually po kasi sir, yung back pay niya po kasi ang nakalagay po kasi doon is January 11 niya po makukuha. 30 days po yung pinirma niya po kasing back pay. Kaya lang, be, ang tanong ko nga, nag-follow up ka na ba? Opo, nag-follow up na po kami. Be, mas maganda ang follow up. You create a letter, pa-receive mo, tapos you have receiving copy para sa susunod at hindi siya, pwede mo na siyang balkan. Opo, kasi ginawa pong 60 days. Bali ngayon pero piece of advice din kasi pandemic naman, baka may pinagdadaanan ng company, medyo habaan lang natin ang pasensya. Ano? Opo. Actually po kasi may nagreklamo din po doon sa employer niya po. Pinadoli po siya. Ngayon po kasi yung hearing. Wag mo na kasi nagdoli siya, hindi mo na siya dumaan sa NLRC. Hindi ko po alam sa kanila. Kasi ang pagliligal sa isang employer, pagdedemanda, it should be accompanied by lawyer. Lahat ng action mo ay naka-stipulated sa lawyer para mag-guide ka ng maayos. Ibang employee po yung nagreklamo. Ibang employee. Opo. Okay. Na-terminate din po niya na walang dahilan. O di dapat magkaisa na lahat ng yung mga terminate para at least solid kayo. Diba? Opo. So anything? Sir, ako po. Yes po. Sir, paano po kung nanghingi po ng refund yung isang customer kahit bawal na po? Bigyan mo muna ako ng story bakit nag-refund. Mabigyan kita. Sir, thank you po. Yes, thank you, Miss Charlene. Yung pagbigay ko po ng item, sir, na nakuha niyo naman po, tapos
nakuha ko na rin po yung bayad niya, pero gusto niya pa rin po ibalik kahit nabuksan niya na po yung item na binigay ko. Meron kasi tayong ruling sa pag-return ng product, 'di ba? It depends on the product. Pero kapag yan ay mga undies, syempre hindi na natin ibabalik yan, 'di ba? Pero kapag yan ay hindi undies, hindi kasi kinukonsider na dahil ayaw mo lang, dahil hindi mo nagustuhan. Dapat naka-incline yan doon sa acceptable reasons para tanggapin yung return. 'Di ba? Opo. Kasi may return policy tayo, 'di ba? Within 7 days. Pero ngayon dati, return policy natin is 7 days because of pandemic. Kung naman tayo ay medyo maluwag kasi kay SM within 60 days pwede pang pwede pang mag-return. I experienced that. Sir, paano naman po? Nagre-return yung customer, valid yung rason, katanggap-tanggap, hindi dahil ayaw lang ng customer. Opo. Sir, paano naman po kung hindi niya sinunod yung guide nung nakalagay doon sa may box, tapos na parang nagkamali siya ng paggamit, na parang may nasira siya o tapos gusto niya pong Pag ganyan kasing race kasi, kung ikaw ay worker, try to call your attention of your supervisor or manager. Then let the manager talk to the people concerned regarding dun sa issues para hindi ikaw yung tumatanggap ng stress. Let the manager do their job. Then the manager, alam niya kung paano niya mapapalsify yung customer pertaining to the issue. Kasi kung yan they call it irate customer. Kapag sinabayan mo yung init ang ulo din ng customer, hindi kayo magtatapos niyan. So maganda, pasalitay mo muna ng gusto niyang sabihin, saka ka umatake na, sir, ganito po yung ganito. Pag hindi pa rin siya tumigil, then that's the time to call your manager. And then the manager will act that issue. Okay po, sir. Thank you po. Okay, how about the others? Sir, good morning po. I have a question. Yeah. Sir, lagi po ba yung may bawas yung yung sahod po ng empleyado sa isang company? Kasi sa salary, kapag pinag-uusapan po natin ang patungkol sa compensation scheme, meron po tayong tinatawag na basic salary, meron tayong tinatawag na mandated deductions and mandated benefits. Ngayon, kung syempre kapag ikaw ay kumikita, normally kapag ikaw ay below the minimum, dapat ay wala kang tax. Yes po. Or kung in a year hindi ka nakabot sa 250,000, dapat may tax refund ka. Tapos bibigyan ka ng BIR 2316 to sign and then notarize, then ipapasa ng employer kay BIR, and then you can ask for a copy. Depende kung ano bang deduction ang binabawas sa iyo, sir. Sir, sa Pilipinas lang po ba 'yon? Sa ibang bansa po wala? Different country has different policy pertaining to compensation, deductions, and benefits. Okay po. Thank you po. Others? Wala na po ba magtatanong? Hello? Sir, ako po. Yes, can you louder your voice, please? Yung Hello? ano po ba sa online, kahit po ba sa online, kailangan pa rin po ng permit para magbenta? Yes, kailangan. Di ba meron nilabas po ang BIR na guidelines na lahat po ng mga business owners engaged in online business, you need to register. Kasi sir, mas maganda kasi na marehistro mo yung business mo kasi maraming binibigay po ang government agents, ang government po natin na tulong sa mga business owners po. At least ma-avail nyo yun, at least win-win, di ba? You pay taxes, you get this kind of benefits. Mas magandang legit, sir. Even the LGU kasi this pandemic may mga tulong na binibigay. At paano ka makakapag-transact sa mga malalaking transaction kung hindi ka legit, kung hindi ka registered? Paano po yung ano nun, sir, yung procedure po para makakuha po ng permit?
And online. then, syempre, punta ka sa DTI po, you register your business name. Then pagpunta mo sa DTI, dapat meron kang 3 proposed business name para pag na-check nila, pag napila pa mo yung application form pertaining to business name and other information, i-check nila sa system kung meron ka bang kapangalan. In the event na may kapangalan ka, the second names, i-consider. Kung walang kapangalan, that will be your final business name. And then after mo mag-secure sa DTI, you go to barangay hall and then para register ka rin din sa barangay and then punta ka sa LGU sa BPLO office to apply a permit. Then after nun, marami kang pagdadaanan sa local government unit and then you go to BIR para magkaroon ka po ng resibo and then kapag mag-hire ka ng mga employees, punta ulit ka sa SSS, PhilHealth and Pag-ibig, you need to register your business at the same time your employees. Okay po, sir. Thank you po. Sir, may Okay. tanong pa po ako, sir. Yes, Ariel. Sir, paano po kung bumili po ako sa isang online na nakita ko lang sa isang online na bilihan, tapos mali po yung pagbigay po sa akin yung pag-deliver. Okay, May Sige pa. may ano pa po ba ako nun, sir? May habol pa po ako. Kung mali po yung nabigay ko, ay nabigay sa akin. Na-receive mo. Sir, di ba, dapat syempre, because of pandemic, nauso mga online business, di ba? So, dapat, as buyer, dapat sigurista ka. So, ang gagawin mo dyan, sir, you need to check the legitimacy of kung saan ka bibili. And then, at the same time, syempre, yung testimonials, minsan nakakatulong din yan before we purchase. Basahin mo muna yung mga comments, blah blah. So kung nagkataon naman okay at na-deliver sa iyo ay palpak, so meron naman ng mga business na policy pertaining to return of item just in case na talagang kinakailangan mong i-return kung may mali doon sa binili mo. Pero mas maganda na rin before mong palsin yung nag-deliver, dapat ipa-witness mo na lang din sa kanya na yung pagbukas mo para at least mismo si delivery ay maka-witness ng mali talaga yung produkto. So ang sasabihin lang naman ng delivery boy, sir, call nyo na lang po yung pinagbilhan ninyo tapos meron silang policy pertaining to returning the item, just follow it. Yun nga, medyo mahabang proseso pag-return. Kaya nga mas maganda pa rin yung hindi ka bibili ng items online kasi nakikita mo agad yung defect. Nakikita mo agad kung ano yung dun sa produkto. Wherein dito, minsan minsan nadadaya tayo, ang ganda sa picture, ang laki sa picture, pero pagdating naman sa atin, kakaiba. Sa mundo namin, they call it false marketing yon, which is unethical na gawin. Okay po, sir. Sir, tanong galing po sa may YouTube, kay Jokson po. Nasa YouTube po kasi siya. Paano daw po yung item niya pag binili, expired na daw po? Aba, edi ibalik mo rin 'yon, doon i-contact mo yung yung pinagbilhan mo and then tanungin mo what are the needed requirements in return the item, especially on the expiration date. Okay po, sir. Sana po nakuha niyo na po yung sagot, yung tanong sa sagot niya. Okay, sige. Thank you. Meron dito from Charlene again, Pangilinan, from Daniel and Rosario. I have a friend po kasi who's planning a business, same as age me po. May nagsabi po kasi sa kanya na para maging legal yung business, nga kailangan lakarin yung papers para ma-approve. Totoo ba na pwede magbayad sa tao para asikasuhin yung para sa magiging business niya? Okay, kung kaya mo naman lakarin ang mga licenses and permit pertaining to your business, gawin mo para at least natututo mo yung process on how to apply those permit. Pero kung ikaw naman ay busy tao, katulad ni Ma'am Rita at ako, you can hire somebody else. Siyempre, bayaran mo to process. And then, para mas katanggap-tanggap, paggawin mo ng special SPA, Special Power of Attorney, na etong taong tong inutusan mo ang magre-represent in behalf of you. Pero, kung nararamdaman mo na na kinokotongan ka, wag. Ikaw na lang mag-process.
Okay na tayo, Charlene? Charlene? Opo, sir. Opo. Okay, thank you. Nanonood naman po yata siya sa YT. Okay, thank you. Sige po. Meron pa po ba? Excuse me po, Eric Ray po. May tanong po sana ako, sir. Yes. Ano po yung age limit po pagdating po sa child labor po? Take a wait lang ha. Anong pagdating sa child labor? Di ba pag-hire naman ng mga workers kasi merong kinakailangan na edad para ma-hire mo yung tao? Diba? Huwag ka mag-hire ng tao below the suggested age sa pagtatrabaho para wala kang Yung po, sir, yung suggested age po sana. Normally is 18 above. Kasi po, hindi po ba yun magiging, kasi 17 pa lang po ako, sir, hindi po ba magiging child labor, sir, pag kukuha ako ng OJT dito, sir? Nasa private company ka ba o nasa programa ka ng gobyerno? Nasa programa po ng gobyerno. Ay, okay lang yon. Siyempre, hindi naman maglalagay yan sa alanganin. Ito ba yung summer job? Yung summer job? O, no need. Safe ka dyan. At least, di ba, petics, you earn income from them. Just enjoy. Just to have a good relationship with the people in that department somehow in the future. Baka mamaya may hiring sila at magandang performance mo during the summer job. Baka sakaling tawagan ka at maging part ka ng government agency. Ano po? It's a good thing na may ganyang programa ang government natin para doon sa mga senior high school students po. Ano po? It's just one way on how to earn income para makatulong ka sa pamilya niyo po. Ano po? Okay po. Thank you po. Nasagot naman po yung question ko. Okay, thank you. Meron pa po ba? Okay, excuse me ulit, Sir Sario, Dr. Sario. So, yes. Meron po uling question from Irish Gelicana. So, what about po kapag bumili ka sa hindi register na store? Illegal po ba yun? Kapag siyempre, kasi hindi ko ginagamit yung illegal, ginagamit ko siya, that business belongs to informal sector or underground economy. Meron naman kasi na hindi, meron kasing businesses na nasa informal na underground economy na legit naman yung mga binebentang produkto. Marami namang ganyan. Kaya lang, ang mas gusto ko kasi na kung magpapatronize ka ng mga produkto na bibilhin mo, doon ka sa registered na mga business establishment. Kasi kapag registered yung binilhan ninyo, at least nakakasigurado ka na quality of products ang mabibili nyo. At the same time, yung binabayad nyo, nagbabayad din sila ng taxes sa BIR. Then yung nakukolektang revenue, yung nakukolekta ng BIR, that will be the revenue of our Philippine government na gagamitin for the improvement of our country. So better na yung patronize on the registered businesses. Okay, thank you, sir. I think na-clear na po si Irish Gelicana. So, thank you daw po. Okay, thank you. So, meron pa po ba? Siguro wala na. Sir, pwede na tayo mag-closing remarks from the HYIT company. Okay, thank you, Dr. J. So, Ma'am Rita is nagpe-prepare po siya for passing sa TESDA. So, kaya pinasa niya po muna sa akin yung responsibility na hawakan. So, ayan, thank you. Problem with me. Yes. So, ayan, again, my name is Jet Marong Magtibay. So, thank you, Dr. J. Sario, for sharing ideas and then learning sa ating mga students, so JDVP beneficiaries. So kung wala naman po tayong katanungan na, so pwede na po tayong mag-end ng meeting. And then thank you again, Dr. J. Sayo. And then to you guys. Thank you, thank you Santolan students. See you on Monday, same time, I guess same LinkedIn for the continuation of our entrepreneurship. We will be tackling about the
7 M's of DTI, and then we do have a workshop pertaining to business plan and marketing plan. Okay. So for now, thank you. Be safe and stay healthy always. Bye-bye. Thank you, sir. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you po. Bye, sir. Kaya po.